Meron kaming cave na hanapin. Ito daw yung Bat Cave. Andito lang daw yun sa Kolowan Trail. Ingat-ingat, baka ibang cave ang makita natin. Doon po nakatira si Kaye Rosas. Screenshot ko, no? So, it's so off the beaten path. So, itatry muna ni Kaye kung ito ba yung hinahanap namin na biyak. So, hinahanap namin yung another bat cave dito sa Kolowan Trail. Hindi namin makita. Itatry muna ni Kaye kung yan nga ba yun. Walang dead end. Saan nga ba nakatira si Kaye Rosas? Mo doon? Wala si Kaye Rosas doon. Hindi siya tunay na king. Saan tayo umakyat kanina? Diyan. Dito ka siya. Kala mo kakaibang bundok yung inakit natin, no? Yes! Okay, so Doon sila galing. Ang trail na hindi pa rin namin mahanap yung Bat Cave. Interesting siya kasi talagang malawak din yung loob. Okay? So nagpahinga lang muna kaming konti. Hinahanap namin yung trail. Hopefully today mahanap namin yung Bat Cave na yon. Yun nga lang, naubusan na kami ng tubig. Di namin alam kung kakayanin ba namin. Itong buong araw na to. Sa pagkain, hindi naman kami magugutom kasi may pagkain pa kami, mga tinapay pa kami dito. Pero yung tubig lang yung problema. Ayan yung mga kasama ko. Kita siya ng mga ng mga bata eh. A few moments later. Two hours later. Okay. So ito na po yung way para makapunta kami sa Bat cave. Bat Cave. Ano yung other term sa Cantonese? Pinpotong. Pinfoktong. Ping-pong! Pong! Oh! Itong portal to eh. Hindi naman to Bat Cave eh. Malapit na. Malapit na. Isa pa! Isa pa! Kailangan natin lang yung ating Balik na tayo. Nandito tayo. Pinapauwi na rin tayo. Napaka-misteryoso naman nung Bat Cave na yon. Hindi namin nahanap yung Bat Cave. So, nag-fail kami. So, dito na namin tatapos itong vlog na to. Kapagod, ang dami namin pinuntahan, hindi rin naman pala namin makikita. Pero hindi kami hinto. Babalikan namin yon. So, abangan nyo. Hanapin pa rin namin kung nasaan ba talaga tong Bat Cave na to. So, see you on the next adventure. Bye!